Hello guys, this is my daily routine ngayong quarantine. Bantaye! Bantaye! Okay, sa mga kabantaye, until now no shave pa rin tayo, ano? Hanggang hindi natatapos yung quarantine, titingnan natin kung ano pa ba yung ihahaba nito, okay? So ngayong quarantine, as a teacher, no, walang pasok, pero syempre may mga gawain pa rin, may mga forms pa rin dapat fill upan, may mga reports pa rin dapat ipasa. Pero ngayong quarantine, sa aming family, ako yung medyo active kasi nga ako yung may quarantine pass at saka ako yung pinamamalengke. Okay? Kanina, magbo-vlog sana ako pero ang hirap talaga magsalita kapag kakagising mo pa lang, medyo paos ka pa. Okay, so ikikwento ko na lang muna yung aking daily routine. Usually, dahil wala nang pasok, yung gising ko is nasa 6:30 to 7 a.m. After ng gising ko, magja-jogging ako niyan. Dito lang malapit sa bahay namin. Magpapainit sandali, usually mga 30 minutes to 1 hour. And then after that, mga 8 or before 8 o'clock, nasa bahay na ako ulit, maliligo, at saka kapag may time pa, magbe-breakfast. Pero pag wala ng time, magbe-breakfast na ako after kong mamalengke, okay? Okay, so ngayon naman mga kabantaye, papunta na tayo ng palengke para mamalengke. Bantaye! Okay, sa mga kabantaye, nandito yung entrance ng palengke. Yung exit naman nandun sa kabila. Okay, so magkaiba yung entrance at saka yung exit. So pipila muna tayo sa entrance. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, nakapasok na tayo sa palengke. Let's start na. A few inches later. Okay, so mga kabantaye, natapos na tayo sa unang part. Ayan. Ngayon naman pupunta tayo sa meat market. Bibili ako ng baka. Maglalaga tayo ng baka for lunch. Bantaye. Baka boss. 1 kilo. Oh, cubes lang. Langka. Tagpila gani? 20 pwede? Oo, pwede din. 20 tapos batuan. Ano pa o pait? Namo na siya. Sana na lang. Oo. Okay, so we're done na. Nakabili na tayo ng mga ingredients sa nilagang baka natin mamaya. Ito lang yung mabigat. Yan. At saka dadagdagan pa natin to ng 10 kilong bigas. Okay? At saka medyo mahabang lakaran pa. So, masakit sa braso. Bantaye. Hindi lumayara ko sa ano, hindi na... Okay, so mga kabantaye, ito na yung bibit-bitin natin. Yan. 10 kilo ng bigas at saka yung mga groceries ko. Okay? Bibit-bitin natin to lahat, papunta doon. Hopefully, hindi maputol yung aking mga braso. Okay? Bantaye. A few moments later. Okay, so pahinga muna tayo mga kabantaye. Talagang bigat. Okay? So, yung layo na sasakyan ko, ituturo ko pa sa inyo, ha? Okay. So mga kabantaye, konti na lang. Nakita niyo yung pulang yon. Ayan yung pula. Okay. Yung pulang yon sa kabila nun, ayun, yung sasakyan na yon, doon tayo nakapark. So, konting lakad na lang mga kabantaye. Okay, konting lakad na lang. 2,000 years later. Okay mga kabantaye, hinga muna ako ng konti. Ang bigat. Tiki 10 kilo ata yung bigat ng bawat supot na to, no? Okay. Malapit na. Konti na lang.
Bantay. A few inches later. Ay, sa wakas. Okay, so mga kabantay, okay, mga 30 minutes, mga more or less 30 minutes tayo dun sa palengke. Okay, sandali lang naman. Next naman na pupuntahan natin ngayon is yung Prince Hypermart. Kasi dun ko bibilin yung iba ko pang mga kulang. Kasi yun nga, meron kaming mini sari-sari store, okay? So, talaga nakakapagod. Alam niyo mga kabantay, dahil sa enhanced community quarantine na to, no? Na-learn natin, hindi lang naman siguro ako, kundi karamihan sa atin, na-learn natin i-appreciate yung mga simple things in life na nararanasan natin noon. Gaya nung nakakasakay tayo ng tricycle, okay? Nakakapunta tayo sa mga gusto nating puntahan, nakakakain tayo sa mga afford nating kainan. So, yun. Pero dahil sa ECQ na to, talagang parang na-strip tayo ng mga ganong freedom. Okay? So, I hope, and we all hope of course, we all hope and we pray na sana matapos na yung crisis, yung COVID crisis na to, and sana bumalik na sa normal yung lahat. Talagang matuto na tayo mag-appreciate ng mga simple things in life, eka nga. Okay? So, pa-Prince na tayo. Bantaye. Okay, so mga kabantaye, nandito na tayo sa Prince. Pila-pila na naman, konti na lang, makakauwi na tayo. Okay? Bantaye! Jean-Marie Pfizer, please. Tell Jean-Marie Pfizer now. Okay, so mga kabantaye, it's 9:41. Medyo natagalan tayo sa Prince, pero natapos na din tayo sa wakas. And it's time to go home na. Pag uwi ko sa bahay, maliligo muna ako and then magluluto na ako ng tanghalian. Bantaye! Okay, so mga kabantay, nasa bahay na tayo. It's 9:48 AM. Parking time. 2,000 years later. Okay, so mga kabantay, tapos na tayong maligo ulit. It's time for cooking. Bantaye! Okay, so mga kabantay, habang naghihintay tayong maluto yung ulam, maglalaro muna ako ng isa sa mga favorite kong games, ang Red Alert. Okay? High school days pa to, high school days. Bantaye! Okay, so it's 12:15. Nakatanghalian na kami, nakahugas na ng plato, and it's time to take a nap. Okay? Bantaye! A few moments later. Okay, so it's 2:53 in the afternoon. So, kagigising lang natin. Naghilamos tayo at saka, yun nga, kailangan naman natin ulit pumunta ng palengke para bumili ng iba pang mga paninda sa aming sari-sari store. Okay, so ganito yung hapon ko usually kapag nakagising na ako from my afternoon nap. Okay, kung wala namang ipabibili sa akin, so yung ginagawa ko, either mag-Netflix ako or titingnan ko yung mga group chats namin sa school at saka sa DepEd kung may mga dapat gawin. Okay? So ngayon it's almost 3 PM and maghahanap tayo ng mabibilhan ng uling kasi naubusan kami ng gasol. Wala kaming mabilhan ng gasol ngayon at saka may bibilin tayo ulit ng mga items sa palengke. Okay? So bantaye! Sa tatlong ulan, sa mga August of February, January to December. So, yun. Boss, may uling ka mo? Why uling? Ay, sige, okay. Thank you. So, walang available daw na uling doon mga kabantayin sa bilihan ng uling. Okay? So, pag hindi ako nakapaghanap ng uling at saka gasol, yung last option namin is gumamit na lang kami ng electric stove namin. Okay? Medyo lalaki yung aming konsumo ng kuryente. Bantaye! Okay, so that's it mga kabantay. We're done for the day. Manonood na lang ako ng news and
Mag-check na lang ng mga emails, mga chats, kung may mga gagawin pang reporting sa school. And after that, sleeping time na. So, I hope na matapos na ito sa April 30. So, let's all pray na sana wag nang ma-extend, wag na sanang lumala. Para rin ito sa atin, para sa bansa natin at para sa mga frontliners natin. Okay, so hanggang sa susunod ulit na episode ng Bantaye! Bantaye!